sa mga bago po sa channel na ito, welcome and thank you for visiting this channel. Kindly stay po until the end of this video dahil isi-share ko po sa inyo kung paano natin mapaparami itong variegated gigantium o tinatawag din nilang gigantium white blizzard. Ito po yung pinaka-mother na tanim. May nauna na po akong video tungkol dito at may 4 akong cuttings na nakuha at ito na nga po sila. Yung iba po ay lumabas ang variegation, yung iba naman po ay reverted. Kapag matindi po yung variegation niya, tinatawag din po nila itong white blizzard. Gaya po nito. Yan. Dahil napalago na po natin yung ating mga first cutting, so ito na po sila. Ready for propagation na po ulit. Kaya, kailangan na nating mag-cut. Kapag may mga aerial roots na po siya, pwede na po tayong mag-cut para maparami pa po natin ito o pwede nating ibenta o kaya i-swap kaya sa ibang tanim. Ingat lang po sa pag-cut para hindi po masira yung iba niyang dahon. Hindi naman po sensitive yung tanim na ito as long na mayroon pong mga roots. Kapag nag-cut ay madali lang po itong mabuhay. Sa pag-aalaga naman po nito, ilagay lang po natin ito sila sa area na nakaka-receive po ng bright light pero wag po sa direct sunlight dahil nasusunog po ang dahon nito. Sa pagdidilig naman po, ayaw nito na sobrang basa ang kanyang lupa. Kaya pwede po tayo magdilig mga twice or thrice a week lang po. Pag nagtanim naman po tayo, gagamit po tayo ng well-draining soil. So ito po yung mixture na ginagamit ko, rice hull, na mayroon pong garden soil. At siguraduhin po nating may magandang drainage yung ating pot. Sa mga reverted po na mga dahon, para mapalabas po natin yung kanyang variegation, kailangan ilagay daw po natin itong mga tanim sa area kung saan nakaka-receive po talaga sila ng bright light. Pero wag po talaga sa direct sunlight kung ayaw nyong masunog o masira ang dahon ng inyong tanim. Ang iba naman po, gumagamit po sila ng Maxicot dahil nakakatulong daw po para lumabas yung variegation ng mga reverted na plants. Pero hindi ko po sure, hindi ko pa po na-try. Kapag lumalabas po talaga yung variegation niya, kagaya po nito, tinatawag din po nila ang tanim na ito na white blizzard o gigantium white blizzard. Dahil bagong tanim po ang mga ito, sa gilid lang po natin diligan para maiwasan pong mabulok ang kanilang mga ugat. In 1 month, so ito na po, kung saan tayo nag-cut, mayroon ng mga bagong dahon. Ayan, hintayin lang po natin mga ilang months lang ulit at pwede naman tayong makapag-harvest. So hanggang dito na lang po yung ating video. Thanks for watching. Sana meron po kayong natutunan and please don't forget to like, share, and subscribe. Ingat!